Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol, Tago, And Tita Tanya Chinita. Happy Father's Day po sa lahat ng ama, lalo na sa mga nakatutok po ngayon sa programang mga katas ng nakalipas. Ako po si Lori ng Valenzuela. Hi, Lori. Nag-iisang anak. Ang nanay ko po ay nagtatrabaho bilang office staff sa isang factory. Tatay naman po ay OFW sa Kuwait. Magmula po nung bata pa ako, siguro ilang beses lang kami nagkita, bilang na bilang ko sa mga daliri ko. Ilan? Shh. Okay. Palagi po siyang wala dahil nga po, nasa abroad po siya palagi. At kung uuwi man, mahaba na po yung 1 linggo. Tas aalis na naman siya. Kung kaya po, mas close kami ni nanay. Ilang birthday ko at Christmas na hindi kami kompleto. Pero sanay na din po. Pero ewan ko ba, nung graduation ko po ay nirequest ko po talaga na umuwi siya. At sana makasama namin siya. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Hello, anak! Tatay mo ito, by the power vested in me. Ako ang iyong tatay. Tatay! Tatay? Andiyan ba nanay mo? Opo, wait, tatawagin ko lang po pero bago ko po ipasa yung telepono, may sasabihin po sana ako sa inyo. Ano yun anak? Grabe, pasensya na, sobrang init dito sa disyerto sa Kuwait. Ba't di po kayo nagpapayong? Nak, di kaya ng payong dito, nak. Mag-sunblock po kayo. Sinubukan ko na, anak. Teka lang po, tawagin ko lang po si nanay. Hello? Ano ba yung sasabihin mo pala, anak? Papa, Nagpadala na ako ng allowance mo dyan at pang tuition mo. Ano pa ba? Papa, hindi naman yun dahilan kung bakit lagi ako tumatawag. Ano nga? Grabe ka naman sa amin. Hindi naman kami mukhang pera. Yung presensya mo, sapat na sa amin. Ganyan ka ba? Anak, balita ko, gagraduate ka na. Papa, wag mo ibahin yung usapan. Tingnan mo ba mukha kaming pasalubong ni Mama? Hindi naman sa ganun, anak, pero parang ganun na rin. Grabe ka na. Wait lang. Papa, kasi, di ba, gagraduate na po ako. Hindi ka po ba masaya? Anak ko, anak, I'm fried of you. I fraud you, anak. I fraud you.
I'm proud of you po. Ang tamang grammar. I'm Papa. proud of you. Ayan, yan. Papa, uuwi ka po ba sa graduation ko? Yun po sana ang request ko eh. Dahil birthday, Christmas, mula bata ako, never ka pa namin nakasama. Papa, baka naman pwede po sa graduation ko. Sige na po. Anak, sige. Yan ang aking magiging regalo para sa sa graduation mo. Talaga po? Oo, ako ano para maging kompleto tayo. One big happy family. Papa, maraming salamat po. Mula bata pa po, pinapangarap ko na magkasama-sama tayo sa special na occasion. Anak, huwag ka nang umiyak. Pasensya ka na. Alam mo naman ang papa mo Papa eh. naman, nagmo-moment, lagi mong pinipigilan eh. Sige anak. Minsan nga po, pag Christmas party sa school, Ah. kasama nila yung papa nila. Ako po, walang papa. Pag birthday ko po, kami lang ni mama kumakain. Yung ibang bata, may papa. Ako, wala po. Anak, grabe ka naman makaiyak. Anak, buhay pa naman ako, anak. Papa, bakit ka ganyan? Napakawalang ano mo naman. Sabayan mo naman yung pag-i-emote ko. Anak, ang init na dito sa desierto. Anak, mag-iimot pa ako, anak. Grabe ka naman, anak. Papa, mahal Pero masaya ako, anak. Masaya ako. Dahil kahit malayo ako sa inyo, ikaw, kagraduate ka na, anak. Diyos ko. Grabe ka namang umiyak, Papa. Buhay pa naman ikaw. Ano ba talaga, anak? Anak, alam mo, kakainis ka nga, anak eh. Kaya ano ba talaga, uwi ako. Papa, uwi ka? Siyempre, Ah. nagmo-moment lang tayo kasi natutuwa ako na finally makakasama na kita sa special occasion, Papa. Papa, anak. Papa, kahit wag na ka nang magdala ng pasalubong, Papa, pero wag kang magugulat po kasi may boyfriend na ako, ah. Ano? Papa, sabi ko nga, wag magugulat ulit. Papa, wag kang magugulat, may boyfriend na ako. Okay. Sa bagay, mag-graduate ka naman na. Panahon na rin na magka-boyfriend ka, pero siguraduhin mo lang na Papa, hindi babaero yung boyfriend mo. Ay, hindi po tumana sa inyo, Papa. Hinahabol ako ng camel! Su! Mabilis ba ito? Su! Ay, salamat, na-divert yung usapan. Papa, mabait po to. Hindi po ito mabarumbado at saka priority po namin pareho ang aming pag-aaral at karir. Papa, sige. sana mamit mo si Benjong sa graduation day ko, Papa. Papa, white po yung isusuot, ah. Okay, anak, uuwi ako. Kausapin ko muna nanay mo, basta. Yan, anak, ha? Yung lalaking yan, dapat parehas yan ng mga tito mo, yung mga uncle mo, na mababait at loyal. Opo, hindi katulad mo po. Yan na naman yung camel. Saan ang nanay mo? Ay. Oh, Darling! ano bang sasabihin mo? Ako'y may ginagawa sa labahan. Darling. Salamat, darling, at yung anak natin ay nag-guide mo talaga ng gusto. Graduate na eh. Kundi dahil sa akin, talagang baka napariwara na yan. Dahil sa pagkapabaya mo. Di mo man lang sinisipod mula elementary yan, di mo man lang... Darling, alam mo naman nagtatrabaho ako. Nagpapadala ako sa inyo. Yan ang sakripisyo ng isang ama. Wala naman akong sinasabi ng ganon. Kaya lang, syempre, ang mga bata, kailangan ng physical na presensya ng mga magulang. Ganun talaga, darling. OFW ako, pero uwi ako Alam sa mo, graduation. naiinis na kami kausap ka. Wala na kaming tamang sinabi. Naiinis na kami sa iyo. Ibaba mo na nga yan. Kaya ayoko ikaw kausap eh. Mainit na naman yung ulo mo. Darling. Sino hindi iinit ang ulo sa iyo? Lagi kang tama. Tama para kang babae. Darling, what you wearing? Pasensya ka na, darling. Alam mo naman ang trabaho ko dito. Napakainit dito sa quiet. Ang sa akin lang naman na mapagtapos ko yung anak natin. Masayang-masaya na ako, darling. Kaya salamat dahil andyan ka para i-guide ang ating anak na si Lori. Ay, ganyan ka rin ba umiyak sa ibang babae mo? Hoy! Yan na naman yung camel. Hoy! Su! Dali, pasensya na. May camel kasi dito. Yan na yung camel. Baka yan? Half breed siya, half breed. Half camel, half baka. Di ba may tinatawag na camelback? Ano ba? Camelback.
Oh, camel na baka, camelback. Hindi po, comeback. Papa yan. Ang galing-galing mo. Ang galing-galing. O sige, basta anak, pangako ko sa graduation mo, ha? Opo, Okay. Papa, see you po. Ingat po. Sana extend pa ng Panginoon yung buhay mo para makaabot ka pa po sa graduation ko. Anak, healthy ito. Kita tayo, ha? Opo. I love you, anak. Love you po, Papa. Payag nga po si Papa na may boyfriend na ako. Tapos ang bonus pa, yay, gagraduate na po talaga ako sa course na nursing. Diyos ko, ang graduation pa yung naging bonus. Yung pag... Doon pa sabaya sa pagbo-boyfriend. Sabi sa Skype. Hindi yan eh. Si nanay naman po, ay botong-boto rin po kay Benjong. Eto po, excited na po talaga ako kasi graduation day ko na po. Ladies and gentlemen, the graduation of 2023. A warm of applause. Maling-maling. Ma. Oh. Babe, congratulations. I'm so proud of you. Salamat, babe. Pero, babe, pasensya ka na. Pero nakita mo ba si Papa? Kasi aakyat na ako. Hindi ko alam. Sa picture ko lang naman nakita. Pero, kasi, Tita. Ma, wala pa ako nakikita eh. Baka hindi na dadating yon tulad ng dati. Pero promise niya po, di ba? Dadating po siya. Dadating po siya. Aantayin mo pa ba? Oo, magantay tayo dito kasi dadating yun. Kailangan, gusto ko magkaroon tayo ng family picture sa stage, ma. Sige na, wag muna tayo umalis. Pero tayo na lang ang matitira dito. Tita, sige na, po. hindi na yung dadating. Antayin na lang po natin, tita. Baka nga po na traffic lang si Tito. Kahit habol na lang sa picture, kahit hindi sa habol sa... Tita, tinalsikan niyo po ako, tita. Kahit habol na lang, baka papunta na yun si Tito. Wala, hindi po ba nag-chat? Kilala ko yon. Kilala mo nga po, pero di ba promise niya po? Promise niya pupunta siya dito, Benjong. Promise ni Papa pupunta siya eh. Antayin natin si Papa. Oo, sige, antayin natin. Huwag ka na umiyak. Pero nagsasara na ng mga ilaw yung mga taga dito sa may PICC. Excuse me po. Oh. Isasara na namin yung venue. Kayo na lang po natira dito. Inihintay lang namin yung Papa nito dahil Hoy! Ano to waiting shed? Doon kayo sa waiting shed maghintay. napakasama naman itong... Kasi po, puyat pa kami nag-prepare dito sa venue. Tapos, aantayin lang namin yung kung sino yung darating. Grabe ka naman. Alam mo ba na buong buhay ko, hindi ko nakita yung Papa ko. Wala akong pakialam! Tatay ko ba yan? Walis na Ngayon kayo. ko lang makakasama pasensya yung na Papa po. ko sa graduation. Madam, Pwede po ba dun muna picture taking lang kami, Madam, sa stage. Madam, parang awa mo na, Madam. Dapat pinatarpulin mo na lang yung tatay mo! O Standy! Anak, umalis na tayo. Pwede mo ba nakakahiya doon na lang kami sa may bandang gate Oo po? nga, sa may gate. Opo, basta labas na po ng venue kasi magwawalis pa po kami. Mag-aalis kami ng mga upuan. Pwede bang matawagin mo yung manager mo? Napakasungit mo eh. Ako ang manager! Ako ang nagtatrabaho ko lahat! O ano? Halika na nga. Halika na po doon tayo Tara, sa doon tayo. labas.
Dadating si Mama. Dadating si Mama. Babe. Papa, sabi mo dadating ka. Babe, Dadating si babe. Ayan na, contact na ng mama mo. Tita, nagre-ring na po ba? Oo. Eto. Hello. Hello! Pasensya na talaga, hindi na ako nakarating kasi nagka-aberya Hindi ako pinayagang umuwi. Kasabi ko yung anak mo. Usapin mo. Papa, sabi mo pupunta ka, Papa. Papa, sabi mo pupunta ka sa graduation ko, Papa. Graduation ko to. Anak, pasensya na anak, pero nagka-aberya kasi dito anak, hindi ako agad nakauwi ng Pilipinas anak. Actually, nagpaalam na ako sa mga boss ko, pero nagka-aberya lang talaga anak. Pasensya na. Pasensya na anak ha. Papa, sobra ka naman sa akin. Hindi mo na ako binigyan ng importansya. Graduation ko na lang yun hinihingi ko. Anak, mahal na mahal kita anak, alam mo yan. Kahit wala ako dyan, physically, pero andyan ako spiritually anak. Kahit kailan po, wala kang tinupad sa mga pangako mo. Grabe ka sa akin. Anak, makinig ka naman sa akin. Anak, hello. Ayoko na, Ma. Hello, anak. Hayaan mo muna yung anak mo. Talagang nag-antay. Andito pa kami sa venue Inaantay ka ng anak mo. Maawa ka naman. Paano to? Pagpasensyahan mo, babawi ako. Darling, babawi ako. Sino bang hindi magtatampo sa tatay mo kung ganon? Isang beses na nga lang ako humingi ng pabor. Hindi niya pa tinupad. Kahit pinangako niya. At mula po noon ay hindi ko na kinausap ang tatay ko. Kahit araw-araw po siya tumatawag. Hanggang sa isang araw, grabe naman yung inside out, no? Ang cute-cutie. Ay, naku. Alam, mama mo. Tita? Okay lang po kayo? Anak. Benjong. Lori, ang ama mo. Ano po nangyari kay Papa? As usual, sakit na naman siya ng ulo natin. Babe, huwag ka naman ganyan. Tatay mo pa rin yan. Ay, Lori. Wala na ang ama mo. Ano pong wala? Ano pong wala? Ano pong wala? Patay na. Patay na. Patay na siya. Patay na ang tatay mo. Po? Babe. Kaya mo lang, babe. Kaya mo yan. Ano po nangyari, Ma? Tumawag sa akin yung anak niya sa tunay niyang asawa. Nasa kanila ang ama mo. At tayo nga ay pangalawang pamilya lamang pala ng iyong ama. Ano po? Ano po, Ma? Anak po ako sa labas. Lori! Ma! Babe. Babe. Ma, paano mo tayo? Diyos ko, anak. Pasensya ka na, wala din akong alam. Kaya pala mo ganoon. Kaya po pala, hindi niya tayo magawang makita. At lagi siya nagkukulang sa atin. Dahil hindi po tayo tunay na pamilya. Papa! Sorry. Babe, relax lang. Mama! Ang sakit naman. Hindi ko man lang nakita yung papa ko, Benjong. Hindi ko man lang nakita yung papa ko. Hindi ko man lang nakita yung papa ko. Papa! That when I was
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality.